Kumusta mga ka-outgoing? Panibagong video na naman. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano magpintura sa loob ng bahay. Tapusin nyo lang ang video na ito at sigurado ako, kaya nyo na rin pinturahan ang sarili nyong bahay. Makasave na kayo sa pera at mag-i-enjoy pa kayo. Bonding nyo na rin ng pamilya. Bago nyo umpisa ng pagpintura, dito muna kayo sa preparation. Dito ang matagal na part kasi dapat lahat ng sagabal sa pipinturahan nyo, dapat maalis nyo yan para tuloy-tuloy yung pagpintura nyo. Kagaya sa ginawa ko, nilagay ko sa gitna lahat o sa gilid yung mga bagay na hindi kasama sa pintura para yung tuloy-tuloy yung pagpintura nyo. Ngayon, pag nagawa nyo na yan, pwede nyo lang umpisa ng pagpintura. Huwag nyo din pala kalimutan maglagay ng newspaper sa baba para hindi makalat yung pintura. Para pag natapos kayo, konti na lang yung lilinisin. At ito pala ang napili naming kulay para ipapalit sa lumang pintura. So, dito sa part na to, nakapagpintura na ako. Nakadalawang coating na ako nyan. So, ongoing ako sa pangatlong coating o pangatlong katong. So ganyan lang, rolling. Hindi naman mahirap ang magpintura. Tiyagaan lang hanggang sa matapos. Hindi. Kaya sinabi ko kanina na dapat alisin niyo yung mga sagabal para at least tuloy-tuloy yung pagpintura niyo. Kung makikita niyo walang sagabal diyan, walang mga upuan, walang lamesa, walang ref, para tuloy-tuloy yung pagpintura, hindi yung magpipintura ako tapos maya-maya ililipat ko na naman yung mesa tapos magbabalik ulit sa pintura, maya-maya alisin mo na naman ang ref. Kaya bago nyo umpisan yung pagpintura, nakahiwalay talaga lahat yung mga sagabal. Yung upuan dyan, ginamit ko lang yan para palungan, para maabot ko yung sa pinaktaas. Dito na part, gumawa na ako ng layout para sa lining sa baba. So, nagsukat ako at least mga 4 inches from the ground. Tapos yan, paikot yan hanggang sa dulo.
para at least tuwid yung linya, hindi yung baliko-baliko. Kasi pagkatapos niyan, iti-tape natin yan para hindi kumalat yung pintura. At yun, dahil tapos ko nang magguhitan, nilagyan ko na siya ng tape. So ang purpose naman yan is hindi kumalat yung pintura. Para meron siyang guide. So yan lang hanggang sa dulo. Yun, pagkatapos ko mapinturahan ng dark, tinanggal ko na ang tape. So kung makikita nyo, tuwid na tuwid siya, diba? Kasi nagguhitan ko siya tapos na-tapean ko pa. So malinis, malinis ang gawa nyo. Huwag nyo madaliin para maganda yung kinalabasan ng pagpintura nyo sa sarili nyong bahay. So ayun na, tapos na ako magpintura at ito na yung resulta. Diba? Makasave na kayo. Malaki ang masisave nyo sa labor.